Nakakahingal. 2, 3, come on! Hello guys! Welcome back to my channel. Today, I will show you kung ano yung mga ipinaka-offer my baby's hospital bag. So please keep on watching. So today, I'm already at 35 weeks and 3 days. And i-advise ni Doc na by 32 weeks or 33 weeks, makapag-pack na ako ng hospital bag as early as June 20. So, based sa vlog ko previously ng newborn essentials, ito yung gagamitin ko bag for baby. At saka, I'll show you kung ano yung mga pinako. Toiletries. Yan. So, mapapansin nyo, meron na siyang organizer. So, sinulit talaga ako mag-organize ng gamit. Dahil pag nagka-travel ako, gusto ko din yung gamit ko ni baby is well organized. At saka mas madali para dun sa makakasama ko sa delivery. I-hand over yung mga gamit sa mga nurses. So, actually, nabili ko ito organizer na to sa Shopee. Tatlong sizes siya, small, medium, and large. Gusto ko sa isang organizer is yung kung ano lang yung mga dapat na laman na. For this one, toiletries lang siya. So, ito ko sa inyo lang. Actually, napakita ko na yung mga newborn essentials ko before. Papakita ko lang din sa inyo kung paano ko lang din siya pinak. So, nag-ready din ako ng 5 pieces ng diaper. Yan, nakalagay na siya sa ziplock. Actually, binili ko din ito sa Shopee. It's reusable kasi mahilig talaga ako mag-organize ng mga gamit. Kaya gusto ko ganun din kay baby. Tapos, meron din akong prepare na 3 perasong so, ito na yung gagamitin pang burp tsaka washcloth din ni baby. 3 pieces siya dito sa toiletries. Para madali siya ma-identify. Of course, hindi din mawawala yung cotton balls para sa panglinis ng pupo ni baby. Baby wipes. Yung ethyl alcohol at saka yung baby oil. And then, meron din tayong head-to-toe wash. Ang lamang ng buhay. Actually, sa hospital, sabi nila kasama na din yung newborn kits, which includes yung, yan nga, yung head-to-toe wash or cleanser. Tapos may kasama din thermometer, saka yung nasal aspirator. May makasama na rin yung blanket. But, just wanna make sure na may dala akong extra in case of emergency. Of course, para din sa skinny baby, meron din natural nap cream. Yan siya. Tsaka, natural soothing gel para sa mga kids. Tsaka, nag-ready din tayo ng mask. Konti lang siya kasi yun nga, sabi nila may provided naman daw yung hospital. Tsaka kasama siya sa hospital bills. Tsaka sobrang contain siya isang butitang milk. Then, pupuan tayo sa mga damit ko ng baby. Yan. So, ito yung medium size ng organizer. Nandito lahat ng mga damit ni baby. Actually, nag-prepare ako ng 3 sets. Kasi hindi naman natin sure kung magiging normal or
cesarean ako. Kaya nag-ready na rin ako ng extra mga damit para sa kanya. So, it has 3 sets of clothes. Na nilagay ko rin siya sa ziplock. Ayan, so meron tayo day 1, day 2, and day 3 clothes. Ayan, nilagay ko na rin siya sa ziplock para madali siyang ma-identify ng makakasama ko. Kasi lagay na rin ako ng label. Ayan, so day 1, it includes yung shirts, short sleeve, long sleeve, one pajama, one pair of booties, one pair of mittens, one pair of boots. Ganon din siya hanggang sa mag-day 3 in case. Pero sa day 3, actually extra lang talaga usually kasi for normal delivery, it's only 1 to 2 days. And hopefully, normal yung lahat, safe delivery, walang sakit si baby para hindi rin siya mag-stay sa hospital. So, for day 3, meron tayong onesie, bonnet, one pair na mittens, siya booties. Nakakahingal. So, next, naglagay na rin ako ng 2 diapers, tsaka 2 diaper cloth. Just in case na, yun, kailangan ulit. So, may total of 7 diapers na tayo. Next. Ready ko na rin dito yung going home clothes ni baby in 1 pack. Para at least madali siyang ma-identify. So, ang kasama niya dito is yung receiving blanket, tsaka yung short sleeve. Naglagay din ako ng long sleeve in case na madamihan siya. And isang pajama, baby top, tsaka yung bonnet. Set din ng mittens and booties. Tapos naglagay na rin ako ng diaper para isahang bukasan na lang sila ginamit. Sobrang fertilize siya in 1 pack. Ito yung bigger size. Which is dito yung mga extras tsaka yung mga blankets kasi mas malalaki yun na ilalagay natin separately sa maleta which is kasama siya sa mga gamit ko. So, this one, dito ko nilagay yung receiving blanket, tsaka isang hooded bath towel. Kasi mga extra na rin yung lampin in case naglingad si baby, pangligo na, or like swaddling them. Of course, very essential talaga yung diaper. So, nagdala palit ulit ako ng extra 5 pieces in case ma-offer stay si baby. Kaya, total natin is 13 pieces na diapers. Ito rin, nagdala ako ng extra tissue, mga panlinis, katulong para sa amin. Tsaka doon sa ka-assist sa akin sa delivery. Tsaka yung changing diaper na. Actually, sabi nila bawal daw kasi ang baby bottle sa hospitals. Pero magdadala pa rin ako ng extra. Just in case na kailangan. Of course, hindi din mawawala yung laundry bag para dun sa mga change clothes si baby. Para at least nakaseparate pa din siya. Hindi siya masama sa mga gamit. Yan. It comes with different sizes as well. Para sa blankets at saka dun sa mga nagamit ng
bookies, baru-baru ano lang. Prepare din ako ng important documents. So, ang mga kasama sa important documents, first yung lab exam results, yung ultrasound results nyo, tsaka yung kung pwede rin, mag-copy kayo ng OB prescription. And very important din na meron kayong PhilHealth, tsaka yung NSO birth certificate. And don't forget din ng admission, doctor's admission orders para yung sa hospital. So far yun guys, yun lang yung na-prepare ko for baby. And I'm still praying na magkaroon maging normal and safe delivery ako. So if you haven't subscribed to my channel, please like and subscribe and don't forget to hit the bell button. Thank you for watching. Bye!